paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Aligwas, Pangasinan, Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw, Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang maghahatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga maiinit na balita at issue na dito nyo po maririnig sa programang API, Aligwas Pangasinan Ilocano Reload. Siyempre makakasama niyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At kasama ko rin sa ating technical control ang aking mga co-pilot ngayong araw, ang ating mga sound engineers na sina Dennis Palaganas at Nixon Dago. Dakal pong salamat. Uy, iba yung ano mo, peace. Siyempre, ang saya-saya mga kapaborito. Tayo po ay nasa araw na ng Huwebes. Ako, May 29, 2025. At siyempre, yung mga nagse-celebrate ng kanilang mga birthdays po riyan. Happy birthday po sa inyo. At syempre dyan sa may Mapandan kay Ma'am Mayan Arguelles, happy birthday. Sila po ang ating MDRRM officer dyan sa bayan ng Mapandan. Yan, God bless you. Enjoy your special day. Syempre binabati rin natin ang malapit ng ikasal. Si Boss Darwin at sa kanyang iniirog. Magandang hapon po sa inyo dyan sa bayan ng Mapandan. Kay Mapandan Mayor Carl Christian Vega, good afternoon. Tuloy-tuloy syempre ang pagbibigay ng asenso sa bayan ng Mapandan. At syempre tapos na ang halalan mga kapaborito. By July 1 uupo na ulit ang mga bagong halal na opisyal ng ating mga bayan, lungsod. At syempre importante pa rin talaga ay magtulong-tulungan lahat po tayo para po umasenso, umusad ang ating ekonomiya, Tigil na muna natin yung pagninisi sa ilang tao. At syempre kailangan isipin din natin kung ano nga ba yung magiging contribution natin bilang Pilipino sa ating bansa, at sa ating lungsod, bayan at lalawigan. Importante yan mga kapaborito. Hindi pwedeng lagi na lang gobyerno ang aasahan natin. Alam nyo, sa isang system, tao, ang citizenship ang pinaka-importante po riyan. As long as hindi naman tayo nagkakagulo, bukod sa ating mga napapanood sa mga balita sa nasyonal, medyo magulo po dyan, matagal pa ang 2028. Pero sabi nga po ng Pangulo, trabaho muna, at hinto muna yung mga bickerings na yan. Importante isipin muna natin yung kapakanan ng sambayan ng Pilipino. Diba? Tama nga naman. Ang daming kailangan trabahuin mga kapaborito At hindi pwedeng magdwell lang tayo sa mga negativism, ika nga, Ito nga at meron na namang karagdagang concern, health concern kung tawagin, Itong tinatawag nilang MPOX. Naku, andito na naman yan sa may Mindanao area. Ano nga ba yung MPOX na yan?
Yung monkeypox po yan. Isa po yung sakit na ang nagkokos po ay isang virus. Yung pong tinatawag na mpox virus. Na nagkokos po yan ng mga sintomas gaya ng painful rash, enlarged lymph nodes, lagnat. At yung iba dyan, makikita nyo, parang alam nyo yung mga chicken pox mga kapaborito, pero itong mpox, worse talaga itong itsura nito. Ano pa ba yung mga sintomas? Yan syempre, naglalagnat po ng 1 hanggang 3 araw bago magkaroon ng mga rashes. Meron din kayo mararamdamang muscle ache, yung masakit ng kalamnan, mga swollen lymph nodes. Nasaan ba yan? Yung mga nandito sa likod ng tenga, sa kilikili, sa singit, at unti-unti nagkakaroon na po kayo ng mga rashes, nag-uumpisa yan sa may mukha at kumakalat sa iba't ibang bahagi ng ating mga katawan. At syempre, paano ba nagkakahawaan ng mpox? Sabi, syempre, yung close contact doon sa isang taong meron na palang mpox o carrier. Yan, importante po yan. At syempre, yung pong mga contaminated material, yung mga suot-suot nilang damit, dapat pag nilalabhan po yan, separate po doon sa mga damit ng mga wala pang virus, para maiwasan po yung hawaan mga kapaborito. At syempre kinakailangan po dyan, importante yung self-care and prevention mga kapaborito. Ugaliin po natin na magsuot syempre ng mga face mask, yung paghuhugas ng kamay, o kaya paggamit ng alcohol para masanitize yung ating mga kamay. Alam nyo yung ating mga kamay, tumatawag si Sir Joey, naka-onboard ako. Nakalimutan yata Sir Joey. Siyempre yung ating mga kamay mga kapaborito, saan-saan po nadadapo yan, at importante naguhugas po tayo ng ating kamay. Ayun, siyempre, happy first month kay baby Jaxie Talia Lee de la Cruz from Mami Tani and Daddy Jack, at kay Lolo at Lola. Masaya siguro magkaroon ng apo. Ako matagal pa ata ako magkakaapo, pero may apo na ako. Yun nga lang, fur baby, diba? Ayun yung importanteng tatandaan po ninyo mga kapaborito, huwag kayong saan-saan nagpupunta tapos hindi kayo nagsasanitize. Yan ugaliin natin para tayong walang natutunan for 3 years doon sa COVID-19 pandemic. My goodness. Ay nako, kailangan dyan sanitation, health, yan, kailangan po yan. Alam nyo, malaking dagok sa isang pamilya. Ang dami nating kapaborito, mga kaanak, kaibigan na nawala, nagbuhis ng buhay noong panahon ng COVID-19. Hindi pa ba tayo matututo sa mga ganon? Diba? Sa isang pamilya, kung makuha ang isang breadwinner, napakasakit po niyan. Kaya lagi po nating ingatan yung ating katawan. Okay? At lalo ngayon, at yung mpox na yan, nakakatakot nga, at nandyan na naman sa may Mindanao, although pasulpot-sulpot, pero hindi natin gustong kumalat yan dahil yan naman po ay naaaksyonan agad ng Department of Health at ng mga LGUs dahil syempre yung tracing, importante yan. Natuto na yung ating mga local government units at health officials sa pagtitrace kung saan nila nakakuha yung posibleng carrier ng mpox na yan. At bukod sa mpox, COVID-19, marami pa tayong localized diseases. Ba't ko ba tinawag na localized diseases mga kapaborito? Yung dyan sa inyo mga bayan-bayan meron. At hindi natin masyado pinapansin dahil minsan seasonal. Tuwing tag-ulan, mga ganyan. Ano ba yung mga yan? Very common yung dengue fever mga kapaborito. Isang siguro sa tagal na po naririnig ninyo, medyo parang common na sa inyong pandinig, parang sipon na lang ang dating. Pero wag kayo mga kapaborito, nakakatakot po yan dahil nakamamatay po ang dengue fever, lalo na kapag napabayaan po ninyo ang pasyente na mayroon yan. Kaya nga lagi nyong tatandaan yung high grade fever, isa sa mga sintomas yan, yung 38 degrees and above. Ayan tapos syempre pananakit ng katawan,
Kapag nagdurugo na, medyo late na yan. Baka dengue hemorrhagic fever na po yan. Masyado nang mababa yung platelet count ng pasyente. Kaya kailangan po, kahit hindi pa umabot yung third day, second day pa lang, kasi iba ng virus ngayon. Virus din yan, ha? Yung dengue fever caused by virus yan, so patapang yung mga virus, nag-i-evolve din, ika nga, nag-iiba-iba yung mga strain, kaya may mga tao kahit nagka-virus na pwede pang magkaroon dahil parang ibang strain na naman ng virus yung dumapo sa kanila. Kaya kapag sa second day meron pa rin kayong high fever, at sa tingin ninyo ang bigat ng katawan ninyo, ako kasi ilang beses na ako na dengue, 3 times ako na dengue actually. Tigas ang ulan, At syempre, alam nyo, kami ay nakatira sa Greenfields. Palibot namin tubig, kahit hindi namin gustuhin yan, Noon nung hindi pa napapataas yung kalsada, talagang baha kami for 2 months, Minsan 1 month, minsan kahit wala namang bagyo, binabaha kami. So hindi nyo talaga maiwasan talaga yung pinamumugaran ng insekto, yung lamok na may dalang dengue. Kaya ngayon tag-ulan na naman, alam natin mayroon na naman mga namumuo, mga lugar-lugar po dyan kung saan may mga tubig na naiipon. By the way, ang tubig na naiipon dapat is clear. Yan ang gustong-gusto ng lamok na may dala ng dengue, yung Aedes aegypti. Hindi po sila doon namumugad sa maruming yung mga kanal na tubig, hindi po doon. Ang tinutukoy ko po na clear stagnant water, isang example po dyan, ay yung mga nasa flower vase. Yan, yung mga plant, yung mga plants, mga ganyan. Yung may tubig-tubig sa eskwelahan, yung mga bahay-bahay nyo, di ba? Yung mga nanay-lola nyo mahilig sa ganyan. Yung hindi itatanim yung halaman na kinuha sa kapitbahay, ilalagay doon sa flower vase. Di ba, Det? So, ganun, ugali ng mga nanay natin yan. Puputol ng santan, puputol ng mga kung ano-anong halaman niya, po ilalagay doon sa bote. Patutubuin kasi yung yung ugat. Tama ba? Ganun, Ganun sa amin sa San Carlos yung mami ko. Yan, patutubuin, saka kung nakita na nila na nagta-thrive naman yung halaman, agdala ialis. Huli ng daladman. Pero pag nakita niya yung mga bote niyan, yung mga lalagyan, may mga wrigglers doon. Yung mga yung itlog ng lamok, ang dami yan. Yun, doon ang gustong-gustong pamugaran ng lamok na may dalang dengue, yung Aedes aegypti. Yung mga maruruming tubig, iba naman yung klase ng lamok doon. So may kanya-kanyang arte din yung kanya-kanyang artifact, arte yung mga lamok. Yung malaria yung lamok naman na nagdadala po ng malaria, iba naman ang behavior niyan. Usually ang lamok na nagdadala ng malaria ay nandyan po yan sa mga streams of water. Yung mga sa bulubunduking area. Tapos merong flowing water gaya ng mga streams, creeks, ganyan na malinis. Yan naman ang behavioral pattern ng lamok na may dala ng malaria. Kaya kung matatandaan nyo, yung mga sundalo natin na nasa kabundukan noong mga panahon pa na talagang wala pang gamot sa mga malaria, marami pong dinadapuan ng sakit nitong malaria. At very deadly rin yang malaria, mga kapaborito, kasi alam nyo naman sa kabundukan yan, so ang tawag dito health prevention or health intervention medyo mailap kapag nasa kabundukan po kayo, So suma total, wag tayong masyadong nagse-self-medicate. Alam ko marami sa atin nagse-self-medicate dahil meron na tayong mga Google, sa Joey. Meron na tayong Google, doon natin na hanap, pero it is best pa rin na mayroon kayong intervention mula sa inyong mga doktor, sa mga espesyalista gaya ng mga pediatrician. Ayan, hi, hello kay Dr. Thea Abalos Pamuseno. Yan, pediatrician natin yan. At kanina Dr. Felma Ungson Garcia, hi, hello. Yan, yung ating mga doctors natin. At kay Dr. Carlo Marco Orduña, ang ating kaibigan na anesthesiologist dyan po sa Villaflor. At kay Dr. Juvie Villaflor, Yan.
kailangan may mga specialistang doktor na doon nyo po dadalhin at huwag kayo nagse-self-medicate. Kaya nga yung mga antibiotics, dati kasi, ang antibiotics, nakakabili kayo no, ng mga antibiotics, nagse-self-medicate kayo. Bawal na po yun ngayon. No? Kailangan lahat ng mga antibiotics, mayroon pong kaakibat na reseta ng doktor. Ilan na lamang po yung mga OTC or over-the-counter drugs na tinatawag, gaya ng mga paracetamol, ibuprofen, no? Mefenamic acid, yan mga pwede po ninyong mabili yan. Pero syempre kailangan susundin nyo po yung prescription kung ilang beses nyong iinumin yung mga gamot na ganyan, di ba? At dapat alam nyo rin, no, kung ano yung mga contraindication. Ibig sabihin baka meron kayong mga sakit, no, na ipinagbabawal yung certain OTC o over-the-counter drug gaya ng paracetamol. Meron pala kayong allergy sa paracetamol. May ganun Parang yung ating kapamilya na si Jefferson Samson. Ayan, ang tisoy ng UL at star player ng badminton. At may mga allergies sa gamot, no? So be very careful, no? Huwag kayong basta nag-self-medicate. No? Ugaliin, kapag meron kayong mga nararamdamang sintomas, no, na hindi pwedeng ibaliwalain lamang, tandaan nyo, magpatingin na po kayo sa doktor. Pumunta na po kayo kagad sa center. No? Huwag nyo na pong isipin yung pera, no? Kasi alam nyo, ang meron namang PhilHealth na magsasagot po sa inyo dyan. No? At ang mga LGU, meron naman po sila mga libreng gamot. No? Sa barangay, hindi ko alam kung ongoing pa rin yung barangay pharmacy. No? Yung tinatawag nila sa atin na butika ng barangay. Meron pa ba yan, mga kapitanes? O kinukulang na rin ang pondo? Mahal na rin kasi ang mga gamot ngayon. No? Mas maganda kung proactive yung mga kapitan po ninyo, no? At makapagbigay sila ng mga gamot at readily available dyan po sa mga barangay na inyong nasasakupan o sa inyong tinitirhan rather, no? At importante po yan yung pagsusot ng face mask. Madalang na rin tayo makakita ng face mask, na mga nagsusot ng face mask. Pero kapag kayo po ay pupunta sa isang mataong lugar, kapag ganitong nagpapalit ng panahon, kunwari from summer or from dry season going to wet season dahil maulan na po, it is best pa rin na magsuot tayo ng face mask. Lagi ako may face mask sa sasakyan. Tinatanggal ko na lang pag aakyat na tayo dito, no? Kasi minsan pag pupunta kayo sa mga mall, maraming tao, no? Meron diyan mga yan baka may dalang sakit. Importante makaiwas kayo. At lalo na kung kayo naman ay inuubo o sinisipon, no? Kailangan kayo yung magsuot ng face mask, mga kapaborito. Maawa kayo, no? Dahil hindi biro ang magkasakit. Unang-una, no? Mahihirapan yung taong pumasok. Pangalawa, wala siyang kikitain. Pangatlo, may istorbo ang buong pamilya, no? Kung breadwinner yan, babantayan pa, syempre. Kaya in return naman mas maganda kung alagaan nyo yung sarili ninyo. Hindi naman in return. Alagaan po ninyo yung sarili ninyo, no? Para makaiwas po tayo sa aberya, 'di ba? Hi, hello sa ating Team Patak dyan po sa bayan ng Calasiao. Kay Mayor-elect Patrick Agustin Karamat ng bayan ng Calasiao. Congratulations once again, no? Isa sa mga pinakabatang alkalde sa buong Pilipinas. Kasi yung pinakabata is 21 years old, no? Dahil yun saan yan, parang nagkaroon ng namatay yata yung father nung bata, and siya yung nag-replace. Kaya nahalal siya at the age of 21 years old, no? Si Mayor Patrick naman is 27. Nung nag-file naman siya ng COC is 26 years old. Kaya congratulations, no? We're looking forward to many innovations dyan po sa bayan ng Calasiao. Kikita nyo naman ang bayan ng Calasiao, no? Talagang unti-unti nang ang tawag mo doon, nagigising. Unti-unti nang nagigising yung bayan ng Calasiao at di magtatagal yan, parang syudad na rin yan. No, yan yung isa sa mga pangarap ni Mayor-elect Patrick Agustin Karamat, na maging isang lungsod ang bayan ng Calasiao, dahil nakikita naman natin yung mga senyales, no? Yung mga kakayahan na pwede ito maging isang lungsod
Kaya lang, syempre may mga prescribed requirement, no, para maging isang lungsod ang isang bayan. Unang-una, yung land area. Pangalawa, yung what they call this, yung population, no? At pangatlo, syempre yung revenue. Yan yung mga tatlong elements para maging isang lungsod. Marami pa namang kategory yan sa pagiging lungsod. May third class, second class, first class, ganon. So hindi naman agad-agad first class. Kasi dito sa Pangasinan, ang nag-iisang first class city, no, ay ang lungsod ng Urdaneta City. Yan. Ang Dagupan City naman is a second class city at a chartered city at that, no? So ibig sabihin, kahit first class si Urdaneta, si Urdaneta kasi ay component city. So nakakatanggap po yan ng NTA, no, National Tax Allotment, mula sa probinsya, no, at sa national government. Samantalang ang Dagupan City naman ay nakatatanggap lang. Wala pong natatanggap na NTA yan mula sa probinsya, no? So malaki rin yung comparison dyan, pero halos parehas na yung kanilang local economy, no? Parang nasa 1.6 billion na yata ang pondo nitong dalawang lungsod na ito. So ganun yung gustong mangyari ni Mayor-elect Patrick Agustin Karamat, at marami siyang i-interject, no, na mga proyekto, programa para yung mga tao, yung mga Kalasyawenyos ay talagang mararamdaman po nila yung serbisyo ng gobyerno, no? At syempre tayo naman ay nai-inspire, no, doon sa mga globally competitive mayors diyan po sa Metro Manila, sa Baguio, 'di ba? Si Mayor Magalong, isa 'yan sa mga bine-benchmark po natin, no, na sana ay ang mga LGUs ay tularan, ano, at makikita ninyo talaga, mararamdaman nyo yung progreso sa mga bayan-bayan po ninyo. Sinasabi ko sa inyo, kahit anong liit o laki ng bayan o lungsod, basta ang leader ay mayroong political will, no, at yan po ay kanyang susundin kahit in a short span of time. In just 3 years kaya nilang gawin yan. At importante syempre, no, lalo at mga young blood, no, si Mayor-elect Patrick Agustin Karamat ay isang young blood, no. Ibig kong sabihin, he is a neophyte mayor, at marami siyang young and innovative ideas, no, na pwedeng dalhin diyan sa Kalasyaw. At tayo naman ay natutuwa, no, at dahil alam niyo yung legacy ng kanyang mother, no, yung unification, no, ng mga ruling families diyan po sa bayan ng Kalasyaw ay natupad na po, no. At syempre yan naman na ipagpapatuloy ni Mayor-elect Patrick Agustin Karamat, no, in memory, no, in the good memory of his mother, no, the late Mayor Mamilin Maya Karamat. At syempre magbibigay respeto na rin sa legasiyan ng kanyang ama na si Major General Romeo Bong Karamat, 'di ba? Isang gentleman at that, 'di ba? Kaya malaki, no? Malaki yung pasan na burden ni Mayor-elect Patrick Agustin Karamat, no? Pero syempre ngayon pa lang marami na siyang napapatunayan sa sarili po niya, at nakita nyo naman hindi naman po siya nagmadali, ano. Dati kasi binibigay na sa kanya yung position ng councilor dahil nga po umakyat po ang vice mayor as mayor, at naging bakante ang vice mayor seat. So nag-move up, no, sa rule of succession sa sa local government code, ganun po talaga. So mababakante yung ikawalong posisyon ng councilors diyan sa Sangguniang Bayan. Inoffer po 'yan, no, kay Mayor Patrick, pero sabi niya saka muna dito muna sa barangay. So doon at nag-focus siya as a barangay chairman, at siya naman ay wala rin pong kalaban sa barangay Nalsan Kalasyaw, and then sinundan niya ang yapak ng kanyang mami, at siya po ay naging liga ng mga barangay president dyan po sa bayan ng Kalasyaw, at wala uli siyang kalaban, no. At ngayon nga sinubukan niya maging mayor, at nagtuloy-tuloy ang unification process under the unity team ng Kalasyaw, ay nag-prosper yung kanilang plano at nakamit nila yung 10-0, another milestone for Kalasyaw at para sa unity team ng Kalasyaw, no. We're so proud, no? Yung mga ganyan pong
political movements, no? Yan yung magandang tularan, ano? Walang gulo, kundi nagkakaisa sa mithiin na iangat yung buhay ng bawat Kalasyawenyos, 'di ba? 'Di ba? Mag-agree naman kayo. Although syempre sa ibang bayan, this is a democratic country, kailangan may mga ganyan na mga competition, di ba? Mga kandidato nais magsilbi. Syempre congratulations na rin po kay kay Mayor Dr. Ming Rosario, congratulations ha. At ngayon, ewan ko lang kung sino ang mga maglalaban-laban para sa sa Mayor's League, no, ng Pangasinan chapter, kasi naririnig ko tatakbo ulit, no, na presidente itong si Manawag Mayor Ming Rosario, no, ng League of Municipalities of the Philippines Pangasinan chapter. Hindi lang natin sure kung may iba pang contender para po sa pagkapangulo ng Mayor's League of the Philippines Pangasinan. Samantala, oras po natin 5:34 in the afternoon. Magbabalik po ang programang Api, Aligwas, Pangasinan, Ilocano. Makalipas lamang po ang ilang patalastas. Ang puta-putang Iren Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan
walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Diyan Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong patigan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw ng Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang API. Aligwas Pangasinan Ilocano Reload. Di ba may bago, no? Reload. Bigyan niyo ako ng load. Reload. Oras po natin, alas 5:39 na ng hapon. Kayo pa rin po ay nakatutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Siyempre ako pa rin po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Samantala, narito po muna ang mga balitang dapat niyo pong malaman ngayong araw ng Huwebes. Libreng Skyway Toll tiniyak habang sinasagawa ang EDSA Rebuild Project. AFP Chief Bronner tiniyak na walang nangyayaring kudeta sa ilalim ng kanyang liderato. DA at DOLE nagkaroon ng kasunduan para maging benepisyaryo rin ng 20 pesos na bigas ang mga minimum wage earner. Pagod na yung mic ko. May pinaglalaban yung mic ko, ah. Ayan, kaya pa? Yan. 63 million pesos na halaga ng illegal na vape products na samsam ng NBI sa Luzon at Metro Manila. NLEX nagbabala sa matinding traffic sa May 31 at June 1. Bakit kaya? At sa balitang sports, Thunders abante na sa NBA Finals. Narito na ang detalye ng mga balitang yan. Nais ipaabot ng Kagawaran ng Transportasyon o ng DOTR ang kanilang taus-pusong pasasalamat sa San Miguel Corporation Tollways o SMC Tollways at sa Metro Pacific Tollways Corporation sa kanilang pag-abot ng tulong at pag-aalok na magpatupad ng toll holiday sa Skyway Stage 3 at NLEX Connector. Habang ito po ay magsisilbing alternatibong ruta sa buong panahon ng isasagawang rehabilitasyon ng EDSA. Hangad po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maibsan ang pasanin ng ating mga commuter at motorista na maaaring idulot ng malawakang pagkukumpuni sa EDSA. Ang malalim na diwa ng pananagutang panlipunan na ito na ipinamalas ng ating mga katuwang sa pribadong sektor para sa bansa at sa mamamayang Pilipino ay malaking tulong upang kahit papaano ay mapagaan ang inaasahang mga hamon na kaakibat po ng proyektong ito, mga kapaborito. Nais din na magpasalamat sa SMC at MPTC sa pangunguna po ni na Ramon S. Ang at Manny V. Pangilinan dahil handa po silang isantabi ang kanilang posibleng arawang kita mula sa toll upang matulungan ang pamahalaan at ang ating mga kababayan. Ito ay isang patunay po ng matibay na pagkakaisa ng pamahalaan at pribadong sektor para sa ikagiginhawa ng bawat Pilipino. Maraming salamat po
Alam nyo, ilang taon din yan na libre hanggang 2027. No? So malaking sakripisyo po ito ng mga pribadong kumpanya. Kaya hindi matatawaran ang pasasalamat ng sambayan ng Pilipino, no? Dahil po malaking bagay yan. No? Alam nyo, kung hindi rin naman po i-rehabilitate, i-rebuild yung EDSA, alam nyo, magsasuffer dyan yung mga sasakyan po ninyo. Dahil malala ang malala na yung kalsada sa EDSA. No, talagang siguro isang taon lang tatagal ang shock absorber ninyo, no, sa tindi ng mga bukol-bukol at lubak-lubak na bahagi ng kalsada po doon. Kaya buong sambayanan ay nagpapasalamat po at libre yung Skyway Toll. At umaasa naman ng DOTR sa pagkakataong ito ng bayanihan. Kasama po ang pribadong sektor upang kahit papaano ay maibsan po ang pasanin ng mga motorista at pasahero habang patuloy po yung ginagawang mas mahusay at mas ligtas at mas maginhawang EDSA para po sa lahat. Samantala, sa iba pong balita, nanindigan naman si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo S. Bronner Jr. na walang nangyayaring kudeta sa loob ng kanilang hanay, lalo na sa ilalim ng kanyang liderato. Ayon kay Bronner, nananatiling tapat sa konstitusyon ng kanilang chain of command at kahit kailan ay hindi hahayaan na magkaroon ng pag-aaklas sa loob ng AFP. Binigyang diin din ni Bronner ang kahalagahan ng profesionalismo sa sandatahang lakas at ang patuloy na pagsailalim ng kanilang hanay sa mga reforma at disiplina. Kasunod po nito ay nanindigan din ng general na mananatiling buo ang kanyang tiwala sa kanyang mga tauhan na anyang mayroong pagpapahalaga sa kanilang integridad, patriotismo at profesionalismo. Importante yan, ha? Samantala, nagbabala naman si Bronner sa mga patuloy na nagpapakalat ng mga maling impormasyon na maaaring pagughutan ng kaguluhan at isa ding hakbang na siyang nakasisira sa mga institusyong nagsisilbing tagapagbigay ng proteksyon sa mga mamamayan. Nauna narito ay hinimok din ng general ang publiko na maging mas maingat sa pagtalakay sa mga sensitibong usapin gaya lalo na kung ito ay may kaugnayan sa national security. Nagpalala rin si General Bronner na maging mapanuri sa mga nakikita at natatanggap na mga impormasyon at alamin ang totoo at ang tunay na basihan. Sa iba pang balita, nasamsam ng National Bureau of Investigation ang tinatayang nasa 63 billion pesos na halaga ng illegal vape products na sa magkakahiwalay na operasyon sa may Marilao, Bulacan, Parañaque City at Pasay City. Ayon kay NBI Deputy Director Ferdinand Lavin, naaresto rin ang 2 Pilipino at 3 dayuhan, kabilang ang isang Singaporean, isang Thai national at isang Chinese national na sangkot umano sa illegal na kalakalan. Sa tulong naman ng Bureau of Internal Revenue at DTI, nakumpiska ng NBI Cybercrime Division ang mahigit 85,000 na piraso ng salt nicotine vape sa Bulacan, 25,000 piraso sa Parañaque at 72,000 piraso naman sa isang bodega sa may Pasay City. Ayon pa kay NBI Director Jaime Santiago, tagumpay ang operasyon dahil sa kombinasyon ng cyber patrol, intelligence gathering at koordinasyon sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Sana magtuloy-tuloy na yan para mawala na yung mga nagve-vape. Samantala, sa atin namang balitang pampalakasan, nangako naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ibibigay ang kanyang buong suporta sa mga atletang Pilipino matapos na opisyal nitong buksan ang ika-65 palarong pambansa sa Ferdinand E. Marcos Sr. Memorial Stadium sa Lawag City, Ilocos Norte noong Sabado po ng gabihan. Nanawagan si Pangulong Marcos Jr. sa mga grade school at secondary student athletes na ibigay ang lahat ng kanilang makakaya
Sabi niya, magandang halimbawa itong mga batang ito na may pangarap sa buhay at may determinasyon upang matupad ang kanilang mga pangarap. At ang gobyerno naman daw, ang pamahalaan, hanggat sa maabot ng kanilang makakaya, ay gagawin daw ang lahat para matulungan na maging mahusay na manlalaro itong mga batang ito, ating mga future gold medalists. Ayon pa sa Pangulo, na manalo o matalo, kinukonsidera na niya ang mga ito bilang mga champions dahil sa kanilang kahanga-hangang mga kasanayan sa palakasan at dedikasyon para manalo. Kaya nga ang payo din ni Pangulong Marcos Jr. sa mga atleta ay pangalagaan ang kanilang kalusugan, ipagpatuloy na tumarin ang kanilang mga pangarap hanggang sa sila po ay maging matagumpay. Anya pa, sa hinaharap, ilan sa mga ito ay maaaring maging kinatawan din ng bansa sa mga international competitions. Napakaraming athletes, Filipino athletes na ngayon. Gaya nila EJ Obiena, Heidelin Diaz, Carlos Yulo, Alex Iyala, di ba? Ang gagaling ng mga batang ito. Sa kabilang dako, tampok naman sa palarong pambansa ngayong taon ng 24 na regular sports, kabilang na ang athletics, basketball, volleyball, gymnastics, taekwondo at swimming. Ang weightlifting ay ipakikilala bilang demonstration sport, habang ang kickboxing, girls football at girls futsal ay gagawin silang bilang exhibition games o events. Isang special category para sa mga atleta na may kapansanan ang binigyang diin sa events. Ito ay ang para-athletics, para-swimming, boche at goalball. Mayroon namang 15,000 delegates mula sa 20 athletics associations, kabilang na ang 18 rehiyon sa bansa. National Academy of Sports at Philippine Overseas Schools ang magpapartisipa mula May 25 hanggang May 30. May tema namang nagkakaisang kapuluan, United Archipelago. Ang taunang National Scholastic Competition ay naglalayon na mag-promote ng physical education, tuklasin ang umuusbong na athletic talent at pagyamanin ang pagkikipagkaibigan at national pride sa hanay po ng mga student athletes na may magkakaiba namang background. Pakinggan po natin ang mensahe ng ating pong Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Magandang halimbawa kayo sa kabataang Pilipino na may pangarap sa buhay at determinasyon upang matupad ito. Kami naman sa pamahalaan, hanggat sa abot ng aming makakaya, ginagawa po namin ang lahat para matulungan kayong maging mahusay na manlalaro. Ngayong araw, dito sa palarong pambansa, kayo naman ang kasali. Sa susunod, kayo na ang kinatawan ng Pilipinas sa Asian Games at saka sa Olympics. Kaya paghusayan ninyo. Pwede kayo, meron. Malay natin, dito sa mga kasama natin na ito, meron dyan na lilitaw, na Manny Pacquiao, na Heidelin Diaz, na Carlos Yulo, na Ira Villegas, na Nesty Petesio, na EJ Obiena, o Alex Iyala. Si Heidelin, nandito pa tayo, kasama natin dito ngayon. Idol, Heidelin, mabuhay ka. Malaking ang dangal na dinala mo sa ating minamahal ng bansa. Tulad nila, ipagpatuloy lang ninyo ang inyong pangarap. Mag-training araw-araw, mag-aral ng mabuti, sumunod kayo sa inyong mga magulang at alagaan ninyo ang inyong kalusugan. Ang gobyerno ay laging nasa likod ninyo. Tutulungan namin kayong maabot ang inyong mga pangarap. Dahil ang pangalo ninyo, panalo na rin namin. Pero higit sa pagkapanalo, mas mahalagang matutunan ninyo ang disiplina, ang halaga ng pagkikipagkaibigan at ang mag-enjoy naman sa inyong favorite sport, manalo man o matalo. Tandaan ninyo, ang taong lumalaban hindi natatalo. Losers are those who fail to try. Winners are those who try. And maybe they fail, but then they try again. And do not stop trying until they win and succeed.
Ayan po ang naging mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa libo-libong atleta dyan po sa ginaganap na Palarong Pambansa 2025. At syempre, we are proud of all these athletes, no? Mga kabataang Pilipino na talaga namang nakikita natin yung kanilang puspusang training. At kanina nga naikwento ko, no? Mga basketball players, kakaiba din ang kanilang mga galaw. May mga nagdadunk na rin nga. Kaya ang gobyerno, nandiyan naman ang gobyerno para gumawa ng mga programa, no, para magtuloy-tuloy yung suporta sa ating mga kabataang atleta. At ang sa gayon ay yung kanilang tatahaking ambisyon unti-unti nilang makamit. No? At balang araw ay maging isang Heidelin Diaz, Carlos Yulo, Manny Pacquiao sa mga larangan ng sports na kanilang mga napili at magdala po ng napakalaking karangalan para sa ating pong bansa. Samantala, sa NBA, nag-aabang na sa NBA Finals ang Oklahoma City Thunder matapos pabagsakin ang Minnesota Timberwolves sa Western Conference Finals. Pinakita po ng Thunder na sila ang mas malakas na koponan sa buong serye at sa Game 5 ay ibinaon na nila ang Timberwolves sa score na 124-94. Kinirang naman na Western Conference Finals MVP si Shai Gilgeous-Alexander na kamakailan lang ay nasungkit naman ang 2025 NBA MVP Award. Samantala, inaabangan na lang ng Thunder kung sino ang mananalo sa Eastern Conference Finals sa pagitan ng Indiana Pacers at New York Knicks. Nako, yan ang inaabangan natin. Mamaya yata ito, no? Tama ba ako? Siguro. At syempre dun sa mga basketball fanatics sa PBA at NBA, yan talagang mga paboritong game ng mga Pinoy, basketball. At syempre ngayon nagpipick up na rin ang volleyball, ano? Pero mas sikat ang women's volleyball sa Pilipinas. Ang billiards naman, meron tayong mga upcoming uprising stars, no? Mga bata. Talagang ito yung mga bata. Pero syempre hindi rin naman talaga kumukupa si Efren Bata Reyes. No, kailan ba siya magtapalit ng Efren Tanda Reyes? Parang Joey Baby, ano? Baby pa rin hanggang ngayon. Ang pambansang sanggol sa himpapawid. Yan, si Sir Joey Baby. Sigurado ko yan, nag-aalaga ng apo. Sabi niya, inggit ka, no? Sabi. Meron akong apo yun nga sabi ko, fur baby. Yan ang kaligayahan ko dahil wala akong kasama sa bahay, maghapon, magdamag. At lumabas, magbenta-benta doon sa mga nag-promote det. Oy, doon sa mga merong negosyo dyan na gustong maipromote sa radyo at sa Facebook. No? We have 40,000 followers, no, sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Gusto nyong makilala ang inyong mga negosyo, no? Mag-text lang kayo, pupuntahan namin kayo. Tutulungan po natin kayo. Magtutulungan po tayo, no, na umangat ang inyong negosyo at gumanda ang flow ng inyong pagkakakitaan. Siyempre, ang DWJE ay kasangga po ninyo, no, sa pag-asenso. Oh, di ba? Bukas may 3 million na tayo. Stay positive. Basta stay positive sa pag-iisip. Huwag stay positive sa mpox, dengue at kung ano-ano pa. Ha? Let us keep safe. Maging maingat tayo. O yung mga mahilig kumain ng mga shellfish. Yung mga talabatahong. No? Ingat-ingat tayo sa pagkain ng mga hilaw na pagkain. Hindi natin nasisiguro kung walang parasite yan o walang kontaminasyon. Para iwas aberya, iwas butas bulsa sa mga gamot at kung ano-ano pa. No? Lutuin po natin ang anumang kinakain natin. Lahat na pinapasok sa katawan dapat luto. Tama ba ako? Sabi ko, lahat na pinapasok sa katawan dapat luto. Ay, wag kayong mga green-minded. Kayo talaga mga bata kayo. O yung mga nakatutok sa atin ngayon sa 88.1 FM, yung ating mga jeepney drivers, yung mga business establishments, hi, hello. Yan, sa DBP, kay Kuya Cesar Ian Urbano. Yan, nakikipag-away pa yan bago lilipat sa ibang channel.
ibang frequency sa 88.1 FM lang. Dahil dito lang nababanggit si Cesar Ian Urbano. Siyempre, 'di ba? Kapag Cesar, 'di ba, king yata 'yan. Kasi nga, 'di ba, yung Roman Emperor noon si Julius Caesar. Kaya pinangalan diyan si Kuya Ian, Cesar Ian o Cesar Ian. Oras natin 5:58. Maya-maya lang magdarasal po tayo ng Angelus. Magpasalamat naman tayo sa Diyos, no? Sa mga biyayang natatanggap natin at sa mga naghihintay pang biyaya. At syempre, RM Paran, Sir Reggie Paran, magandang hapon po. At syempre sa Villaflor Doctors Hospital, magandang hapon kay Dr. Juvie, Dr. Carlo. Hi, hello. Pati na rin natin ang Region 1 Medical Center. Yeah. Siyempre sana in the future magkaroon tayong mga segments para mas lalo nating mabigyan ng pansin yung mga health concerns po natin. At meron naman tayong mga social media para ma-promote. Ayan na, nag-text na si Kuya Cesar Ian Urbano. Sabi ko sa inyo, nakatutok yan yan ang ating numero 1 promoter. Hi, hello din syempre sa lahat ng barangay Lukaw, barangay Tapuak at buong barangay ng Dagupan. Yung magulang ko, si birthday na naman ng tatay ko, second birthday niya ngayon, 2 birthday niya, May 28 at 29. Happy birthday ulit. Kasi late registration, nakalagay tuloy sa late registration May 29. Pero ang totoong birthday niya May 28. Hi, hello din sa aking minamahal na ina, kay Erlinda Ortega. Hi, hello. At sa mga tsahin ko dyan sa San Carlos City. Hi, hello. Kanila Auntie Luz. Hi, hello. Luz Rosario. Mga Rosario de Guzman, kay Abyab Martinez. Ano pa ba? Austria. Hi, hello. Mga sino pa ba? Doria. Hi, hello mga kaanakan. Ganyan tayo, di ba? Puro magkakamag-anak sa isang street. Sa inyo ba, Det? Yung mga Palaganas family na rin, saka Dakal family. Ay, hello sa mga taga Malasiki, Palaparman. Bungar. Pero ang Palapar katabi niya sa adjacent. At si Kuya Nixon sa may barangay. Ano na yun? Daguhoy. Basta sa mga bayambanggenyo, magandang hapon po sa inyo. Oras natin, 6:00 ng gabi. Papaalam na po tayo. Bukas, Biyernes. Kakambal lang Sabado. Ayan, di ba? I think positive tayo. Kita-kits tayo, Always stay tuned sa 88.1 FM para sa mga pinakahuling kaganapan at napakagandang music. Nga, di ba? Gaganda na music namin, no? Kala nyo naka-tune in kayo sa Spotify na walang commercial. Pero wag kayo, magkaka-commercial na yan. Stay positive. Ako pa rin po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega po. Ito po ang programang API, Aligwas, Pangasinan, Ilocano Reload. Magandang gabi, kapaborito. Magandang gabi sa inyong lahat. Nakikiusap kami na tumigil muna sa ating mga gawain upang manalangin. Ipagdasal natin ang bansang Pilipinas, ang Pangasinan, ang lungsod ng Dagupan at ang bawat isa. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy